Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Mer Pinedo Vlog. And for today's video, papakita namin paano kumain ng balot. Yan, I'm sure na namimiss na ng mga taga-abroad ang balot. Yan. Ang balot ay itlog ng itik. Yan. Yung iba, ayaw nila ng balot kasi meron daw sisiw. Yan. Masarap ang balot pag mainit. Yan. Pag kinain na ang balot, pwede ang asin, tsaka suka. Sukang maanghang. Yan. Pwedeng lutuin ng balot adobo. Yan. Masarap sa adobo ko. Yan. Sa mga restaurant, bestseller ang adobong balot. Yan. Kasama ko pala ang aking anak na si Aldrich J. Yan. Pero hindi ko siya pinapakain ng hanggang 3 balot. Hanggang lang siya. 1 tsaka 2. Kasi nakakataas ng cholesterol. Yan. Sabi nga ng matatanda, ang balot ay pampatibay ng tuhod. Yan. Okay, start na tayo. Pampasarap. Hey guys! Sino sa inyo may gusto ng balot? Ang sarap kasi mainit-init pa. Pwede nating pukpukin. Yan, hingin. Yan, pukpukin natin. Tapos, yan, balatan. Balatan. Ako, mas gusto ko asin na lang nilalagay. Ako ng suka. Yan, pulpuran ng asin. Yan. Tapos, may sabaw ang balot. Yan. Sip-sipin ang kanyang sabaw. Yan. Sarap ko. Minsan ang balot pwede inuulam. Yan. Pag emergency, pag walang ulam na. Yan. Yung iba ayaw nila kasi may sisiw nga. Yan. Ang tawag dito, balot sa puti. Yung maliit yung sisiw. Yan. Sarap oh. Sinong nakakamiss dito? Yan. Mas masarap kakamay na lang. Sisiw. Ako, hanggang lang. 1 hanggang 3. Pero makakahubol. Bakit na? Sarap? Okay, so. Dito malagay yung balat. Ito naman yung penoy. Alam mo yung penoy kung meron siyang markang ganito. Yan o. Yung penoy naman yung wala pa siyang sisiw. Bulot! Isa pa. Nabitin ako. Dito ko na ipupukpok. Pukpukin niyo pala yung yung itlog dun sa may parang matulis yan. So, dito yung may sabaw. Ito mo pinagpalit. Sinipsip mo na eh. Hindi mo pa ba sinipsip? Ayan. Dito. May sound. Balot? Bawal sa bata yung balot. Malangsa.
Ay, no. Balot. Sarap ng balot. Hindi ka Pilipino kung hindi ka pa nakakain ng balot. Usually, pag gabi mo narinig yung nagtitinda ng balot. Yak. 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 Okay guys, thank you for watching. Thank you guys. God bless you all. Yan, masarap ang balot. Thank you for watching. God bless you all. The best of. Ganyan kayo umiinom? Yan, masarap ang balot pag uminom ka ng Coca-Cola. Ang coca, no? Pangalan mo ang Coca-Cola. balot. Balot ng balot. Ng balot ng balot. Sino nakaapat? Si Bando. Kolpo. Yummy. Yay! Thank you guys. Please like, share, and subscribe my YouTube channel. Ah! Kapampangan Vlogger. Okay, thank you guys. Bye-bye. Malaban. More mukbang to come. Thank you. Malaban.